Ah, Panginoon ang naghirang sa pinubos niyang bayan Nagpupuri mga hinirang Sayang nagdiriwa Magalak tayong lahat Si Yesu Kristo'y nabuhay Nalaing sa kamatayan Alleluia, Alleluia Sa ngala ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo Amen Sumainyo ang Paginoon, At sumaiyo rin Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan Upang tayo'y maging marapat gumanap Sa banal na pagdiriwang Tayo pong lahat, inaamin ko sa, sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamu ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong sa aming pagdiriwang sa pagkabuhay ng aming Panginoong nagtagumpay. Kami paging dabating makapakinabang sa ligaya ng kaniyang dulot na kaligtasan ngayong siya'y namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol Noong mga araw na iyon, ang mga mananampalataya ay nagkahihwahiwalay dahil sa pag-uusig na nagsimula ng patayin si Esteban. May nakarating sa Fenicia, sa Cipre, at sa Antioquia. Saan man sila makarating, ipinangangaral nila ang salita ngunit sa mga Hudyo lamang. Subalit may kasama silang ilang taga Tsipre at taga Sirene na pagdating sa Antioquia ay nangaral naman sa mga Griego ng mabuting balita tungkol sa Panginoong Hesus. Sumakan nila ang kapangyarihan ng Panginoon at maraming naniwala at nanalig sa Panginoon. Nabalitaan ito ng simbahan sa Jerusalem kaya't sinugo nila sa Antioquia si Bernabe nang dumating siya roon at makita ang pagpapala ng Diyos sa kanila, siya'y nagalak at pinapayuhan silang lahat na manatiling tapat sa Panginoon. Mabuting tao si Bernabe, puspos ng Espiritu Santo at matibay ang pananampalataya, kaya marami siyang nadala sa Panginoon. Nagbunta si Bernabe sa Tarso upang hanapin si Saulo at nang kanyang matagpuan ay isinamon niya sa Antioquia, isang taong singkad silang nanatili roong kasakasama ng simbahan at nagturo sa maraming tao. At doon sa Antioquia, unang tinawag na kristyano ang mga alagad. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Purihin ng tanang bansa ang Panginoong Dakila. Purihin ang tanang bansa. Ang Panginoong Dakila. Sa bundok ng Siyon, itinayo ng Diyos ang banal na lunsod. Ang lunsod na ito'y higit niyang mahal sa alinmang bayan ng angka ni Jacob. Kaya't iyong danggin ang ulat sa iyong mabubuting bagay o lungsod ng Diyos. Purihin ang tanang bansa, Ang Panginoong Dakila. Pag itinalako yaong mga bansang sa iyo'y sasama, aking ibibilang ang bansang Ehipto at ang Babylonia. Ibibilang ko rin yaong Philistia, Tiro at Etiopia at tungkol sa siyon, yaong sasabihi ang lahat ng bansa ay masasakupan, siya'y palalakasin at patatagin ng kataas-taasan. Purihin ang tanang bansa, ang Panginoong Dakila. Ang poon ay gagawa ng isang talaan ng lahat ng taong dooy mamamayan. Ang lahat ng ito ay magsisiawit at pawang sasayaw. Purihin ang tanang bansa ang Panginoong Dakila. Magsitayo na po ang lahat. Alleluia. Alleluia Alleluia Ang tinig ko'y Nang kabilang sa aking kawaan, Ako'y kanilang susundan hallelujah Halleluya Halleluya Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Taglamig na noon, kasalukuyang ipinagdiriwang sa Jerusalem ang pista ng pagtatalaga ng templo. Naglalakad si Yesus sa templo, sa portiko ni Solomon. Pinaligiran siya ng mga hudyo at sinabi sa kanya, Hanggang kailan mo kami pag-aalin langanin? Kung ikaw ang Kristo, sabihin mo na ng tiyakan. Sumagot si Yesus, Sinabi ko na sa inyo ngunit ayaw din yung maniwala. Ang mga ginagawa ko sa ngala ng aking ama ay nagpapatotoo tungkol sa akin. Ngunit ayaw ninyong maniwala sapagkat hindi kayo kabilang sa aking mga tupa. Nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at kailan may di sila mapapahamak. Hindi sila maagaw sa akin ninuman. Ang aking ama na nagbigay sa kanila sa akin ay lalong dakila sa lahat at hindi sila maagaw ninuman sa aking ama. Ako at ang Ama ay iisa. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna tayong lahat. Magandang umaga po sa lahat. Ang Ebanghelyo ay isang usapan ng mga taong nagpipilit na makilala si Jesus. Ito yung mga taong ang level ng isip ay level ng pagiging makasarili. Tinanong nila, kung ikaw ang Kristo, sabihin mo na ng tiyakan. Kung ikaw ang Kristo, sabihin mo na ng tiyakan. Ano po ang sagot ni Jesus? Nasabi ko na, ayaw lang ninyong maniwala. Ang mga taong kahit na nakikinig pero hindi nakauunawa ay walang relasyon sa nagsasalita. Si Jesus bilang isang mabuting pastol ay kilala ang tinig ng mga nakikinig sa kanya. Ito ang mga Hudyo na sobrang tigas ng ulo. Yung nasabi na lahat ni Jesus ang kaniyang ugnayan sa Ama, nasabi na niya ang kaniyang misyon, nasabi na niya ang gusto niyang mangyari sa mga taong ayaw maniwala sa kaniya. Pero narito pa rin at pinagpipilitan nilang Hanggang kailan mo kami pag-aalin langanin? Kung ikaw ang Kristo, sabihin mo na ng tiyakan. Taglamig na noon. Doon nagumpisa ang ating ebanghelyo ngayong umaga. Pagpapakita na ang mga taong ayaw makidig at maniwala ay mga malalamig na tao. Lukewarm. Walang pakialam. Walang nauunawaan. Walang naiintindihan. Ito ang klase ng taong kausap ni Jesus nung oras na iyon. Ang mga taong ayaw umunawa at ang mga taong ayaw makinig. Ay ang mga taong malalamig. Maingay po ang mundo. Napakaingay. Dito nga lang sa lugar natin kung mahina ang ating sound system wala tayong maririnig na iba kung hindi yung ingay ng sasakyan tingnan niyo kapag biyernes 'di ba ang ingay yung ibang tao hindi mo alam kung excited bang pumasok sa simbahan o excited mamili ang ingay ang daming mga preacher ngayon, ang iingay. Yun bang kapag nagpapaliwanag ng mga salita ng Diyos, kailangang nagsisisigaw. Yun bang pagsisigaw, yun ba ang nangangahulugan ng katotohanan? Hindi. Hindi. Nag-iingay lang kung tutuusin para din tong mga trompa na walang laman. Ang ingay ng mundo, ito ang gusto ng mga tagapakinig noon ni Jesus. Sabihin mo na, diretsahin mo na kung sino ka. Nasabi ko na pero hindi kayo nakikinig at hindi kayo nakauunawa. Ang mga taong hiwalay sa Diyos, ang mga taong walang koneksyon sa Diyos, ang mga taong walang relasyon sa Diyos, kahit anong lengguahe ang gamitin ng Diyos, kahit kailan, hindi niya mauunawaan. Meron nga pong kasabihan, If you cannot understand your friend's words, you will never understand his silence. Yung ang kaibigan mo, hindi mo maunawaan ang mga sinasabi. Edi, lalong hindi mo maunawaan ang kaniyang pananahimik. Ang lengguahe ng Diyos ay wala sa ingay. Ang lengguahe ng Diyos ay nasa katahimikan. Ang lengguahe ng Diyos ay nasa katahimikan ng puso. At kung tahimik kang nakikipagrelasyon sa Diyos, mauunawaan mo ang kaniyang sinasabi mauunawaan mo at maiintindihan mo ang kaniyang tinig sapagkat nakikinig sa kaniya ang kaniyang mga tupa. Tayo ay tupa ng Diyos at kilala natin ang tinig ng Diyos na nagsasalita sa atin sa katahimikan na nagbibigay sa atin ng koneksyon na kahit na sa aking sakit na nararamdaman ay nagsasalita ang Diyos. Huwag tayong gumaya sa mga hudyong kausap ni Jesus. Most of the time, ganyan po tayo. Ibigay mo na yung hinihingi ko. Ang tagal ko nang nagdarasal. Kailan pa ako magkakaroon ng magandang trabaho? Kailan pa ako makakapag-abroad? Kailan pa ako magkakapera? Kailan pa kami magkakasundo ng aking asawa? Ganon ang ating sinasabi. Puro ingay. Pero never kang nakinig. Never kang nakinig sa salita ng Diyos na dapat araw-araw kapag tayo'y nagsisimba, maliwanag ang mensahe ng mga narinig nating mga salita. Bakit madaling nawawala? Dahil kasama tayo sa nag-iingay sa mundo. Kasama tayo sa walang fokus. Kasama tayo sa nag-aalinlangan. Kasama tayo sa mga aligaga ng mundo. Ano yung aligaga ng mundo? makadaan na nga ng kaya po, total, andun na ako eh. Hindi pala yun ang purpose mo. Ang purpose mo talaga, mamili sa divisorya. Pero ang sasabihin mo, daan na tayo. Total, nandun na tayo. Aligaga. Hindi iyon ang tunay na pakay. So, paano ka makakapakinig? Paano mo mauunawaan na ang Diyos ay nagsasalita sa iyo, ay hindi mo naman pala priority ang Diyos. Priority mo yung ingay at kaaligagaan ng buhay. Sinasabi ni Jesus sa Ebanghelyo, nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Pag may pagsunod sa Diyos, pag may pagsunod sa kaniyang tinig, naroroon ang kapayapaan ng buhay. Let us not put God as our secondary priority. Sana Diyos muna. Sana Siya muna ang una. Siya muna upang makatiyak tayo sa maayos at mabuting pamumuhay. Kaya umiingay ang pamilya, kaya umiingay ang sarili mo, kaya umiingay ang paligid mo dahil katulad tayo ng mga kausap ni Jesus na mamamalamig ang nararamdaman sobrang lamig, parang patay, wala ng pakiramdam. Unawain natin sa araw na ito na si Jesus ay nagbibigay ng katiyakan na ang sino mang nakikinig sa kaniyang salita at nakikinig sa kaniyang mga diwa at pagkadiyos, ay makahanap ng kasumpungan at kaligtasan. Baka po oras na para tanggalin natin ang maiingay sa ating buhay. Baka oras na natanggalin natin yung mga malalamig na taong walang pakiramdam sa ating mga karanasan. Baka oras naman na makinig tayo sa Diyos at gawin nating priority ang pakikinig sa Kanya. Huwag 'yung may hihingin ka lang. Never ever na ang bagay na iyon ay matutupad kung hindi mo priority ang Diyos. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, Pinagkalooban ng Diyos ng buhay na walang hanggan ang mga tupang kabilang sa kaniyang kawan. Manalangin tayo sa Ama, taglay ang pagtitiwala na hindi tayo mawawalay sa kaniyang pangangalaga. Banal na pastol, panatilihin mo kaming kabilang sa iyong kawan. Banal na pastol, panatilihin mo kaming kabilang sa iyong kawan ang Santo Papa at mga obispo, naway mga tunay na pastol sa pamamagitan ng pag-akay sa kanilang kawan, sa lunti ang pastulan, manalangin tayo. Banal na pastol, panatilihin mo kaming kabilang sa iyong kawan. Ang mga nalis sa landas ng kabutihan, naway maakay pabalik sa kawan ng Panginoon, manalangin tayo. Banal na pastol, panatilihin mo kaming kabilang sa iyong kawan ang mga kabataan naway marinig ang tinig ng mabuting pastol na tumatawag sa kanila upang maglingkod sa pamilya ng Diyos sa isang natatanging paraan manalangin tayo banal na pastol panatilihin mo kaming kabilang sa iyong kawan ang mga may sakit naway maranasan ang kabutihan ng mabuting pastol sa pamamagitan ng mapagmahal na pangangalaga ng kanilang mga pamilya, manalangin tayo. Banal na pastol, panatilihin mo kaming kabilang sa iyong kawan. Ang mga namayapa, naway akay ni Kristo, ang mabuting pastol, upang sila ay makarating ng ligtas sa tahanang walang hanggan, manalangin tayo. Banal na pastol, panatilihin mo kaming kabilang sa iyong kawan. Ama naming nasa langit, ninggin mo ang aming mga panalangin, pagpalain mo ang bawat isa sa amin, sa paraang ikaw ang higit na nakababatid. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyo po ang lahat. Tanggapin mo Sabaka a boy. Kailan mong bigay, ang alak at tinapay Handog ng pagkabuhay Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ipagkalob mong kami ay laging maganap sa pagdiriwang ng Pasko ng pagkabuhay ng iyong anak upang ang ginagawang patuloy na pagsagip sa amin ay maging sanhi ng aming ligayang walang maliw sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Siya'y talagang maaasahan at ang katapatan niya sa pananagutan ay siyang bumago sa dating pamumuhay sa sangkatauhang namihasa sa pagkasalawahan. Ang dangal ng tao ay ganap na itinampok upang mamana namin sa pakikipagkapatid kay Jesus. Kaya kay isa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsilhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan niyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya, pinagtiis ang kusang loob na maging handog. Hinawa niyang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gain din naman noong matapos ang hapunan, hinawa ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kaniyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbuni natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. E namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at nang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagintapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugud-lugud sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubili ng nakagagaling na utos at sa turo ni Yesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, Sumasalangit ka, sambahin ang alan mo, mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng salangit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon, naway laging sumayin iyong lahat. At sumayin rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, Maawa ka sa amin, Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin, Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilhod po ang lahat. Narito si Jesus ang ating mabuting pastol, ang tinig na ating sinusundan. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo.

Nga'ng gawa, hallelujah, binuhay niya si Kristo, hallelujah, ang pag-asa ng tao. Announcement, Pagdalaw ng Birhen ng Antipolo sa poong Jesus Nazareno ng Tiapo. Inaanyayahan po ang mga ministry, organisasyon at samahan ng ating simbahan at lalot higit ang mga diboto ng Mahal na Birheng Maria na salubungin ang pagdating ng Mahal na Birhen ng Antipolo dito po sa ating simbahan sa darating na April 27, 2024, Sabado. Ang misa ng pagtanggap ay sa ganap na ikasampu ng umaga na pangungunahan ng ating rektor na si Reverend Father Rufino Sescon Jr. Mananatili po ang mahal na birhen ng Antipolo hanggang Martes, April 30, 2024. At ang misa naman ng pamamaalam ay sa ganap na ikaanim ng gabi na pangungunahan naman ni Most Reverend Roberto Santos, Obispo ng Antipolo at susundan nito ng alay lakad para sa kapayapaan patungong antipolo. Makiisa po tayo. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahen ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng Misa, Wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Volleyball o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana, Nesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang aming mga pagluhog sa iyoy pakinggan. Para sa pagkakamit ng iyong tulong sa amin araw-araw at para sa pagkakaloob ng ligayang walang katapusan na pawang ininudulot ng banal na pakikinabang sa pagdiriwang ng pagpapalita ng iyong bigay at aming alay sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na po ang Jesus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan di po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na Sareno. Salamat sa Diyos. nuestro Padre Jesús Nazareno, sinasamba asamba a nami, mi fin tuvo a nami, para el moa ay, nuestro Padre Jesús Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sa gisag ng aming kalikasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno,